nawala yung check engine niya. Hindi ko naman ito pinagawa eh. Sa previous video vlog natin meron pa. Kasi ang plano talaga na ipapagawa ko ito nitong last week ng buwan na to, o kaya first week sa July. Nawala oh. Wow! Nung nagpunta kami kasi ng church, pinagdasal ko talaga. Siyempre katuwang natin sa ano eh, sa hanap buhay eh. Sabi ko kay Lord, sana Lord alisin mo yung mga problema ko sa truck. Sana magtagal pa yung truck ko. Ayun, pinakinggan ako ng Panginoon. Yun, wala yung chicken. Morning. Yeah! Oh. Gising ko lang. Dito na tayo guys sa ano, North Pembina, North Dakota. Ito sa meat inspection. Oras na ba? Alas 8:04 na. Nakapila kami rito, nag-aabang. Kami bubuksan o puputulin yung aming seal doon para umatras. Ilang kami rito? Ito may dumating. Yan, Dian Ross. At nandyan yung LG Transport. Tapos ako. Gabi na rin ako nakarating dito kagabi guys. Mga alas 11 ng gabi. Masarap matulog. Wow! But anyway, antayin lang natin. Alright guys, ayan na. Bubuksan na. It's about time. What's that? It's about time. Binuksan na nila. Ganda ng truck niya. Kenworth 524. Patayin natin. Oh, guys, parang nawala yung ano ha. Nawala yung check engine niya. Good news. Oh, ayan guys oh. Ayan guys oh. Nawala yung ano, nawala yung check engine niya.
Hindi ko naman ito pinagawa eh. Sa previous video vlog natin meron pa. Kasi ang plano talaga na ipapagawa ko ito nitong last week ng buwan na to, o kaya first week sa July. Nawala oh. Wow. Nung nagpunta kami kasi ng church, pinagdasal ko talaga. Siyempre katuwang natin sa ano eh, sa hanap buhay eh. Sabi ko kay Lord, sana Lord alisin mo yung mga problema ko sa truck. Sana magtagal pa yung truck ko. Ayun, pinakinggan ako ng Panginoon. Yun, wala yung check engine. Sana hindi bumalik, pero kung bumalik, edi ipakita natin. Ayan, bad sensor lang siguro yun guys. Alam nyo naman ngayon yung ano, yung ano ngayon, mga ganitong klase ng mga truck sa panahon ngayon eh, ang daming sensor. Kaya yun, kaya good news, at least kahit paano nawala. Dahil sa dasal, kasi nung Sunday nagsimba tayo nung Sunday, kasi nasa bahay tayo, pinagdasal natin ang truck natin. Sana mawala ang problema. Ayun, nawala nga. At sana hindi mo na bumalik. Yun. Anyway guys, antayin ko lang. Kaya thank you Lord. Ayan guys, banti tayo. Turn on natin. All right. Thank you very much, sir. Thank you. Out of here. Yeah. Let's Where you headed to? Wisconsin. Okay. Oh, you're head to east. Yeah. Thank you very much, sir. Yeah. It's not busy today, eh? Yeah. Not busy. Okay, thank you. Yeah. Picturean ko pala yan. Yan. Okay guys, tara. Ayan, lumipat muna tayo doon sa ano, sa truck stop. Tara guys, lipat muna tayo sa truck stop. May malapit na truck stop dito eh. Guys, ayan, dito tayo sa gas truck. Dito ko lumipat sa gas truck muna. Nawala yung sign nilang malaking gas truck din, oh. Linipad siguro ng hangin o ano man ang nangyari, palitan o sira. But anyway, dito tayo sa gas truck. Malapit lang dito sa pinag-anohan ko eh, pinag-meet inspectionan ko. Diyan lang, mga 1 kalahating kilometro lang.
Alright, but anyway, mag pre-trip na tayo bago tayo lumarga. Check natin kasi marami tayong dadaan ng timbangan. At sa ganitong weather, summer, maraming pulis dyan. Kaya time to inspection. Iba na to ang trailer ko na to kasi yung trailer na kahapon, iba, nakita nyo naman, tatlo mga bago. Ito lang hindi bago nun sa side. Ito bago. Yun sa trailer na dala natin kasi dinala ko muna yun sa ayos ginawan din ng paraan dinala ko muna dun sa High Life ni Pawa yun may nagtik siya tayo yung boss ko. Teka, kala ko nag-tick si dispatch. Ayan. So anyway, maraming dadaanan Okay. So ito yung mga niya, shield niya kompleto, ilaw sa taas baba. Waga, miracle do happen sometimes, guys. Pinagdasal ko lang na kay Lord nung nagsimba kami, na sana mawala yung mga issue, problema sa truck ko. But anyway, kasi yung check engine na yun, tulad nga lang sinasabi ko, mga ganitong klase ng truck, mga model 2022, kasi 2022 ang truck ko. Kasi 4 na nga taon na nga tayong pwede pa, kalahati pa, 4 na nga taon na nga tayong owner operator. Ano lang yan, sensor. Medyo malambot. Ilaw natin dito. Nawala rin sa wakas. Salamat. Kung sakaling babalik ulit at hindi na talaga maalis, ano natin, pa-check natin kasi naka-schedule na yung check ng temperature. 28 ang set point, 27. Yan, naka-schedule yung truck ko next month na safety. Ito, check natin dito. Ito pa isa problema, yung mga gulong ko dito, kailangan talagang palitan. Hindi pala pwedeng guys, sabi nung shop manager namin, hindi pala pwedeng kasi isang direction lang pala ito, guys, itong gulong na to. May nakalagay dito only one steer. Ayan guys, steer. Nakita nyo yung arrow na yan, isang direction ito. Isang direction lang, pagawi lang ganon. Ang rotation nito pagawi, hindi pwedeng ito baliktarin, kasi pag binaliktad mo yung arrow papunta na sa kabila kapag binaliktad mo ito. So mangyayari niyan, patras ang dating niya. Kaya ganito pala ito, hindi pwedeng baliktarin na natin sa kabila. So ito yung pudpod, guys, nakita nyo nasan yung arrow. Ayun napudpud na nga. Ito, napudpud na nga pati yung arrow. Nakita nyo yung arrow? Ito yung arrow, pudpud na. So ang direksyon nito, guys, ang direksyon nitong gulong natin, iisa lang, papunta lang doon. So kung baliktarin natin ito, ang baliktad na mangyayari, yung kabila doon ipupunta rito. So iti-twist na ganon. So mangyayari, yung arrow nito papaganon na sa kabila. Hindi pwede pala yon. Hindi pwede kasi iisa lang pala ang direction ng ganitong klaseng steer tire Michelin. Hindi na pwedeng i-switch, hindi pwedeng baliktarin. Yun din ang dyan. Yan pala yun.
Kaya sabi nung aking shop manager, hindi pwede daw. Kaya ang mangyayari, since dun sa kabila ang malakas malaki ang pudpod, yun ang papalitan ko sa kabila, at dito sa kabila hindi. Yun ang sabi niya, advice niya sa akin. Pero ang sabi ko, hindi pwede, palitan ko silang dalawa, tapos yung isa gagawin ko na lang reserba kung sakali man, kapag ka mapudpod. Pero ipabook ko na siguro ngayon, kasi sabi niya kung gusto mo ipabook natin ng alignment, ipabook ko na talaga. Tapos pwede pa tong isang ito, baka sakaling maibenta o maghanap ako ng ganyang kakapal din ng tread depth, kasi mas mura. Ayun, gagawin na lang muna natin ng paraan. Pero ang pinaka number one kong plano dyan, safety, kasi yun talaga, hindi bibiyaya ang truck kung walang safety. At pagkatapos ayun, magpapalit ako ng gulong sa steer tire at saka alignment, kasi binok na niya. But anyway, tara, tapos na. Basta tayo mag pre-trip. Start natin, tignan natin ulit. Ayun, wala na wala nang oops. Shit. Naglag ang cellphone. Wala nang check engine, wala na naman. Ayun, nakagandahan guys. Ayan, wala nang check engine. Paano guys, lalarga na ako. Hanggang dito lang muli na ang ating pagsasama. At maraming salamat sa inyo, walang sawang pagsuporta sa vlog ko. Thank you. Ingat kayo lagi. Once again, it's Lakay Trucker here. Peace up guys. Bye. Lakay Trucker.